Good morning and welcome to my channel. Ngayon po nasa Baclaran po ako. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kabalasuba sa mga namumuno dito. Dito po nung inotos ni Presidente na linisin lahat na kalye o daanan o sidewalk, ito po napakalinis na nito dati. Tingnan nyo po ngayon, no? Ito po Pasay po ito. Doon po sa may Baclaran, Parañaque, medyo malinis-linis po doon, mahigpit po sila doon. Pero pagdating dito sa Pasay, Diyos ko. Tingnan mo, ito may mga patrol naman dito. Hindi lang sila nakikialam. Hinihintay lang nila yung MMD ang pumunta rito, saka lang to lilinis. Dapat mini-maintain nila yung isang, ano mo yun, pinalinis na ito dati. Ano naman yan, no? Salabat. Grabe. Tingnan niyo po mga tol, mga kababayan. Ayan nyo, ito sa ilalim ng Ilarte ito. Ayan, no? Walang sumisita, oh. Siguro pinagkakapirahan nila itong mga lintik na. Sabi. Yan po, oh. Ang linis na nito dati. Ayan, no? Nasa gitna na ng kalye, oh. Ayan, no? Tindahan. Grabe. Lang sumisita. Ay, Mayor ng Parañaque. Ikaw pa naman ang presidente ng Mayor Lake. Tingnan mo tong... Ay, Pasay pala ito, Pasay. Mayor ng Pasay. Tingnan mo tong lugar nyo, oh. Sa gitna na, oh. Oh. Diyos ko. Oh. Mo. Anak ng meeting talaga. Mapapamura ka eh. Oh. Eh. Di na po ako mga kaibigan dumampot ng pasahero. Iikot ko lang kayo dito sa Baclaran. At pakita ko lang sa inyo kung gaano ka ang sistema dito sa Baclaran. Ano? Magmula EDSA hanggang top LRT Pasay. Grabe, oh. Nasa gitna, nasa island, no? Dati ang linis nito, pwede ka ditong maglaro ng piko eh. Tingnan mo, Mayor ng Pasay, oy, gising! Mga tao mo dito sa LRT station. Baka naman meron pakimkim, kaya hindi na nila tinataboy. Anak ka ng weting talaga. Ano? Kaliwat kanan na. Sidewalk po yan. Ayan, ito naman island. Sidewalk island. Ayan mga kabayan. Tingnan nyo. Baclaran, anong ginawa nyo? Diyos ko. Sayang yung paglilinis ng MMDA rito. Sinasayang lang nila ang gasolina ng MMDA. Hindi nila sinusuportahan ang paglilinis dito sa Baclaran. Tama, nasa gitna na. Oh. Ano? Sidewalk.
Aba, hindi mo rin sila makasisisi. Pero ang problema kasi nito, pinagkakapirahan ng mga namumuno dito. Itong lugar na ito, Paranaque itong kabila. Dito, talagang lagi sila ditong tinataboy. Kaya medyo malinis dito eh. Ito, yung sa kabila na yun eh, simbahan na yun. Ito yung mga enforcers ng ano. Buti pa yung enforcers ng Paranaque, mayroon na yun. Itong kabila na ito, Paranaque ito eh. Kaya medyo malinis. Ikot ulit tayo sa Pasay. May mga pulis naman dito. May mga lispyak, pero wala. Hindi naman nila tinataboy. Hindi naman nila trabaho yan. So, balik tayo sa Pasay. Ang Pasay talaga kahit saan, Diyos ko. Wala, disiplina talaga. Dapat dito sa mga taga-Pasay, kumuha naman sila mga mayor ng mga bata-bata. Kasi yung mga mayor ng mga bata, magagaling, masisipag. Tingnan mo yung Pasig, Manila, basta lahat ng mga kabataan na nasa island po yan. Sabi-sabi ko, Yudi puta. Ay mga kababayan ko sa Bicol, so, pakisubscribe naman ang aking channel. Mga subscriber ni Boy Lado. Ayan nyo po, ito papasa ito. Ayan yung ginagawa nila. Gitna ng island. Kaliwa, Diyos ko, Panginoon. Di na ako mga kaibigan dumampot ng pasero. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano ka dungis ngayon ang Baclaran. Ito dati, napakalinis na ito. Nadadaanan namin na ito ng diretso. Pero ngayon, alayan. Dami kasing yung mayaman dito eh. Huh? Ay nako. Ano? Diyos mio. Gitna ng island. Ayan. Ito, kalye na ito. Ilalim ng LRT station, Baclaran. Wala talaga. Katabi lang nito ang police station. Talaga. Siguro may mga nanghihingi dyan. Ano, sa pantaha ko lang yan. Kasi kung wala, takot yan mga yan. What do you think, mga tol? Tingin nyo, may nagkakapira pa dyan? Wala talaga. Dapat maintain na nila yung kalinisan nito. Okay naman magtinda na basta nasa pwesto. Sa susunod naman na vlog ko, Divisoria naman ipapakita ko sa inyo. Kung anong pinagbago ng Divisoria noon at saka ngayon. Tingnan natin yung mga palengke ng bayan-bayan. Tapos ipapakita ko rin sa inyo yung palengke sa amin sa Marikina kung gaano kalinis. Kahit nakabarong ka, umalingke pwede. Ayan po. Oh. Ito lang po ang police station. Oh. Ayan. Ayan. Nakaharang nga yung ano nila eh.
Yung mobile nila. Yung mga tao nasa nila. Yung mga cellphone. Mga kaibigan nating Muslim yan, lahat. Halos lahat. Kaya si Raya yung mayaman, masisipag sila. At saka malalakas ang loob nila. Mga Kristiyano, mga mahiyain. Okay. Naikot na natin mga kaibigan yung mga tol yung Baclaran. Dito pupunta na ito ng EDSA. Nakita niyo mga tol? Sabi nga ni Jasper Swerd,